Apat na barangay sa Dagupan City nakararanas ng pagbaha dahil sa pag-ulan. Yan ang tinutukan live ni Jasmine Gabriel Galban. Jasmine. CJ, activated na ang mga BDRRMO sa lungsod ng Dagupan lalo pat may mga barangay na nakaka-experience na ng pagbaha. Binabaha ang palibot ng bahay ni Mang Ricky mula sa Barangay Poblacion Weste, Dagupan City. Humuhupa naman daw ito kapag bumubuti ang panahon. Pero iba raw ang sitwasyon ngayon dahil sa tuloy-tuloy na pag-ulan, posibleng abutin daw ng ilang araw bago humupa ang baha sa kanilang lugar. Yun ang mahirap kasi tagulan na kaya lumalaki ang tubig. Sa monitoring ng Dagupan City Disaster Risk Reduction Management Office, bukod sa nararanasang pagbaha sa bahagi ng Poblacion Weste, mayroon na ring pagbaha sa bahagi ng mga barangay ng Bacayao Sur, Pantal at Bunuan Gasset. Resulta raw ito ng pag-ulan na dulot ng localized thunderstorm. Sa mga streets natin, sa main thoroughfares natin, after mga 1 oras, 2 oras nagsubside naman siya. Tapos sa mga barangays naman, ang medyo apektado natin pag ganito ng tagulan is yung mga barangays na yung nasa second phase, yung concreting ng kanilang mga daan. Naging problema is pag umuulan, nai-stuck yung tubig doon sa mababang areas. Dahil sa walang madadaluyan ng baha, gumagamit ng Dagupan City Government ng Vactron. For the part naman ng city is yung Vactron natin. Bali umiikot pa rin yung Vactron natin na nagsasiphon ng mga kuwan natin. Yung mga sludge sa mga drainage natin para mapabilis yung agos ng tubig. Nagpapatupad ng scheduling ngayon sa paggamit ng Vactron sa iba't ibang barangay sa syudad na nakakaranas ng baha. CJ, ipakita ko lamang yung sitwasyon dito sa ating kinaroroonan sa bahagi ng Barangay Poblacion Weste. Dito yan sa lungsod ng Dagupan. Kaninang umaga, CJ, yung antas ng baha ay nandoon sa ikalawang patong ng hollow blocks. Pero sa mga oras nga na ito ay bahagyang humupa dahil weather naman maghapon ay maayos naman at sinasabayan pa yan ng low tide. Samantala, CJ, sa monitoring ng CDRRMO, yun na-experience na pag-ulan, especially noong mga nakaraang araw kung saan napakalakas talaga ng buhos ng ulan ay nasa near normal pa lang daw naman yan. Sa ngayon, nasa below normal din ang level ng Pantal River. CJ? Maraming salamat, Jasmine Gabriel Galban.